Nagsadya sa punong tanggapan ng CLTV News si Pampanga State Agricultural University President Dr. Honorio Soriano. Punto por punto niyang binuksan ang usapin sa mga magsasakang magiging benepisyaryo ng Executive Order No. 75 na di umano'y kailangan muling siyasatin. Dahil baka maulit umano ang kasaysayan na sa kamay rin ng mga Panginoong may lupa ito maibibigay. Batay sa Executive Order No. 75, ipapamahagi sa mga kwalipikadong magsasaka ang mga lupaing agraryo na pagmamay-ari ng gobyerno. Po sa karanasan ng universidad din, no? Kasi itong Barangay Ayala, dati pag-aari ng Pampanga Agricultural College yan. At naipamahagi nung panahon ni President Marcos sa Agrarian Reform Beneficiaries. Ang nangyari ay wala na yung mga beneficiary, yung mga may-ari dyan, yung mga may resort, yung mga mayayaman. Ayon sa University President, unfair sa mga estudyante at pamunuan ng eskwela na pati ang nasimulan na nilang proyekto ay maigagawad sa magsasakang benepisyaryo dahil sakop ito ng 376 na hektarya na nakapailalim sa EO 75. Partikular umano rito ang plantasyon ng kapihan at ilang infrastruktura na nakatayo na doon. Ang pagkahilingan lang namin, yung dapat na ibigay, hindi namin pwedeng ipagbawal yan. Pero ang aming tanging pakiusap, pagkaroon ng masusing validation, alangan naman na ipamahagi yung swimming pool. Yung maswerte yung beneficiary na magkaroon ng swimming pool. At saka yung magkaroon siya ng coffee plantation. Pinaghirapan nito ng mga estudyante yung pagtanim ng mga mahogany, mangga. Ngayon, i-cover lang sa agrarian reform. Di ba swerte naman yung ating kababayan na magkaroon ng instant na plantasyon ng mangga at saka kape at swimming pool. Dagdag pa ni Soriano, dapat tignan din ng gobyerno ang biodiversity ng Mount Arayat dahil hindi lamang umano ito lupang agraryo at may bahagi rin ito na watershed na dapat ay protektado ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Watershed po yung Mount Arayat. Kung ito ay hindi tama yung pag-manage nito, ay magkakaroon ng mawala yung mga sibol na ginagamit ng ating mga magsasaka. Naikansela na ang land title ng 372 hectares ng PSAU sa gobyerno at umaasa sila na sa pag-usad ng revalidation ay maikukonsiderang manatili sa kanilang pamamahala ang ilang pasilidad ng universidad. Paraan din umano ito upang busisiin ang master list ng benepisyaryo. Kasama na ang mga sinasabing alumni na hindi naman nakapwesto sa lupaing agraryo ng PSAU. Paulo G. Santos, CLTV News.